secret mo? I tried to sell nude photos so I can afford to buy my mom a hearing aid. I was on a dating site and then I met a guy in there. The hearing aid cost about 100K. So, namroblema ako with the money of what I'm going to do. Sabi ko, total, lahat naman ng karamihan naman ng babae sa dating site na I was looking to find the one for me. Kasi DJ Rakitera, nagkasaraduhan na kami ng transaction na, okay, we're gonna do this. I'm gonna send you the photo and then he's gonna wire me the money. Ang nangyari, nung time na na-send ko na yung photo, hindi nagkaroon, ang dami niyang dinahilan na nag-western ako, kaso ganito, it doesn't work, hindi ganito, ganyan. So, hindi ko nakuha yung pera. We're talking about over 50K. From face up until sa abdomen ko na medyo kita rin yung portion ng legs. Kasi I was sitting down. I was sitting down and the angle of the camera was like from face up until dun sa legs. Natakot na ako maskam ulit eh. So pag may nag-o-offer sa akin, minsan kasi may mga lalaki talaga na right up front, they gonna offer na I really wanted to see your body or what I'm willing to pay. That I would do anything to provide for what they need. Hindi nila alam yun, hindi rin alam ng mga kapatid ko na ganun yung ko, sinasacrifice ko. Just Kaya mo ba na magbenta ng sarili mong larawan? Nahubot-hubad ka sa ngalan ng pera. Kaya mo ba yun, kabisyo? Sabi nga nila, ang taong gipit sa patalim, kumakapit. Gaano to katotoo? Pag tayo ba ay napupunta sa isang desperadong sitwasyon, ay magiging desperado na rin tayo sa pamamaraan natin. Naranasan mo na ba yung walang-wala ka mapanghugutan? Kasi ako, oo ngayon. Kung papasukin natin ang utak ng isang taong walang-wala o naiisip na wala na siyang pera, maintindihan mo siya, kabisyo. Maintindihan mo kung bakit merong desperate measures na nagagawang isang tao because of desperate situations. Pero tatandaan mo, kabisyo, akala lang natin isa lang yung paraan. Pero marami palang paraan. At maraming instrumento ang Panginoon para tayo ay matulungan sa mga problemang pinagdaraanan natin. Ang kailangan lang natin ay manghingi rin ng tulong. Tanggapin sa sarili na kailangan natin ng tulong sa tamang paraan. Anyway, kabisyo, 9:00 ng gabi hanggang hating gabi, magkasama tayo. Kapilang ang Basa Princess ng Love Radio, DJ Rakitera. At ngayong gabi, samahan mo ko sa isa na namang panibagong pagsisiwalat ng isang sikreto ng ating kabisyo. Eto na po ang patikim ng Spotify Philippines Top New Podcast of 2024. DJ Rockies.
Secret Files. Naging magulo ang buhay ko nang dahil sa pagtataksil ng misis ko. Talaga ba, kabisyo? Magulo ba o gugulo ba ang buhay ng isang tao nang dahil sa pagtataksil ng kanyang taong minamahal? Abangan mo yan sa aking pagbabalik. Kapiling mo ang inyong Basa Princess, DJ Rakiter. At kayo nakatutok dito sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is. And up next is DJ Rocky's Secret Files. Sinira ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. Metro's #1